Magandang araw po. Uh, ngayon po ay gusto ko pong i-share sa inyo yung ilan sa mga katanungan at kasagutan ng mga friends ko at saka ng mga ibang nag-message uh, sa akin before na tungkol pa rin sa acid reflux na napanood daw nila yung video ko na kung paano ko gumaling through alugbati and some other techniques na ginawa ko during the time na meron akong acid reflux. So ang unang-una ko pong siguro pinakamarami kong questions ay gaano kadalas daw ako kumakain ng alugbati noon. So, every meal, every single meal po, breakfast, lunch, and dinner, meron talaga. Uh, siguro ma uh, from half cup to one cup, ganyan. Uh, yun lang. And then kapag gabi, ang ginagawa ko kasi, nagpapakulo na ako ng marami para dun sa kinabukasan kong consumption. For example po, uh, yung isang, isang uh, big kiss ng alugbate, nagagamit ko 'yon or nakakain ko 'yon ng 3 meals sa kinabukasan. So ang mangyayari po niyan yung sabaw iinumin ko right after na hanguin yung uh, tubig from uh, yung alubati from the water before dinner, ganyan. And then during the dinner, yun yung pinakaulam ko, part ng pinakaulam yung alubati Isa pa po sa mm, marami ding nagtatanong tungkol daw sa baking soda, baking soda drink o tonic na sinasabi nila. Uh, ah, na-try ko rin po yun. Pwede nyo rin po subukan. Ah, actually, dinadala ko pa dito sa work eh. Na minsan dati, kapag ka... Napifeel na, na, mo naman yun sa umaga eh. Na parang kahit na... O paggising mo pa lang, na parang iba na naman. Or medyo mas... Mas uh, mabigat na naman yung pakiramdam mo. And then, pag ganun po, ang ginagawa ko, meron na ako talagang nakaantabay na baking soda sa bag ko or Iyahanda ko na sa bahay. So ang ang uh, mixture lang po noon is kumuha kayo ng isang kutsarita ng baking soda ihalo nyo sa isang cup ng tubig. It's either mainit na tubig yan or uh, mali maligamgam or malamig na tubig or or room temperature water. It's all up to you po and then inumin. So ang baking soda po is an instant relief. Mararamdaman mo talaga na medyo gagaan yung ilong mo, and then medyo yung nandito sa heartburn mo, medyo magiging okay. So that is because of the sodium bicarbonate content, which is baking soda naman talaga. ah, uh, sa Pilipinas nga po, if I am not mistaken, meron, meron from Unilab na tablets ngayon that they are selling to combat uh, acid reflux. Meron silang uh, sodium bicarbonate tablets na Mabibili nyo rin po sa mga pharmacy pero if gusto niyo lang nang uh, i-try muna then just go to your kitchen and get uh, a teaspoon of baking soda, ihalo sa tubig, inumin. But then again, this is not a medicine po for the acid reflux. It will just ease our symptoms. It can just help our symptoms. Pero pag nawala nang effect ng acid ay, ng ng baking soda sa katawan natin, back to the feeling na naman na hindi kaaya-aya. So, that is baking soda. And then, another one na medyo marami-rami din akong questions ay tungkol sa apple cider vinegar. So, yung uh, isa sa mga commenters, sabi niya, uh, totoo daw ba na nakakagaling ng acid reflux ang apple cider vinegar? Meron po akong mga nababasa ng mga blogs at meron din akong mga uh, nabasang books na they are recommending as a uh, uh, apple cider vinegar para sa kanilang acid reflux na gumaling daw. Sa akin to, just like what I told you, ang tagal kong nagkaroon ng acid reflux, almost lahat ng mga remedies na naririnig ko, sinusubukan ko talaga. But ACV for me is a trigger talaga na kainom ko palang ramdam ko na <laughs> ayaw ng katawan ko pero kung subukan nyo lang po subukan nyo sa sarili nyo. kasi if if you can tolerate it if uh, your body is okay with that then go ganun lang naman po tayo eh although ang acid reflux po uh, ang ACV po is uh, anti-inflammatory and uh, antibacterial sabi nila kapag daw may acid reflux tayo we we have a lot of inflammation sa loob ng ng katawan natin and then that should should help it should help di ba po pero kasi acidic yun eh so medyo kung mild lang yung acid reflux mo then you can try pero sa akin po kasi noon feeling ko hindi siya mild eh dahil nahihilo na ako feeling ko babagsak na ako kapag naglalakad ako masama ang pakiramdam ko palagi so it's not a mild symptom for an acid reflux patient kaya nga po anong tingray ko yung ACV medyo hindi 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 nagustuhan ng katawan ko na lalong lumala. So, but then again, you can try at paano niyo po subukan isang teaspoon ng ACV to uh, water, pwedeng lukewarm or pwedeng uh, maligamgam or pwedeng um, any any kind of water na kaya mong itolerate, then you can try. Pero sa atin po, again, paunti-unti lang. Unlike yung sabi kasi ng iba Na 3 teaspoon daw eh Or 3 tablespoon daw In a day Naku mm, pa isa lang po muna yeah. And what about daw yung honey Ayan Sa honey naman po uh, Based on my experience din Since yung pong aking acid reflux Ay hindi lang heartburn Hindi lang bloated ng chan Meron talaga siya dito yung tinatawag nilang LPR or uh, yung LPR po, ito yung reflux na nandito sa ating lalamunan. Yan. Yung LPR po na yun, usually, kagaya ng nasabi ko sa ibang videos ko, this uh, is because of the pepsin, yung bacteria na nanggagaling sa sigmura, umaakit dito, so dyan sila nakatira at minsan kapag active sila, yun yung sumasakit at bumabara. In my experience, yung honey po ang actually, nagpalala ng aking pepsin dito. Dati wala naman akong LPR eh, hanggang heartburn lang. So, nung uh, -honey -honey ako, actually, rohani pa yung sa akin na may, ano bang tawag doon, pukyutan pa yung bahay nila. Yun yung kinakain ko na, na sabi ng mga nababasa ko, that, that is uh, the healthiest, aside from manuka honey. Yun daw yung healthiest honey, yung may bahay pa. Kasi, uh, ano yun, uh, hindi siya unadulterated, yun yung term. Or hindi siya nahaluan ng, ng tubig or ng sugar, ganyan. So, yun yung kinakain ko, pero yun yung naging yun yung naging uh, result bakit ako nagkaroon ng LPR just because of the honey and then when I search it's just because pepsin feeds on sugar all types of sugar kaya po yung honey Again, in moderation lang din. and tansahin niyo po yung feeling niyo, kung feeling niyo ay eh nakakagaling sa inyo, then go. Pero sa akin po, with with my uh, acid reflux that time, honey didn't help. It actually triggers my uh LPR dito sa lamunan. Ito itong part lang ta na talaga nato na parang sinasakal. So but then the effect of honey dito sa sikmura ko, hindi ko masyadong maalala. Kasi medyo buttered na talaga ako nun sa lalamunan ko. So, yung honey, ACV, hindi po yan nakatulong sa akin. But, yung baking soda, that is really very helpful. Na kahit dito sa work, dinadala ko yung aking baking soda water para just in case may maramdaman akong kakaiba dito sa dibdib or medyo nahihilo ko, inom lang. Instant relief po talaga. ganon katagal ang relief? Siguro tumatagal naman siya ng 2 hours maximum. Pero minsan kapag medyo uh, marami akong ginagawa or minsan na uh, stressful dito sa office, hindi hindi rin siya tumatalab ng 2 hours. Siguro mga 30 minutes, mapafil ko na naman na masakit na naman dito. So, yun po ang uh, experiences ko with these things. So, kung may natutunan po kayo ngayon dito sa aking uh, mga sinasabi-sabi, please like and subscribe sa video ko At marami pong salamat. If you have some questions, isulat nyo lang po sa comment box and willing po ako na uh, sagutin lahat ng mga tanong nyo. Salamat po! Hi.